Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good afternoon. Oya pang detalyas kan pangalas 3 na bareta sa DCGB. Sinabi kan Bureau of Immigration na pwede nang ipa-deport ang mga dayuhan na napawarang sala sa kaso kriminal dahilan sa pagsuhay sa Philippine Immigration Laws. Inian sa indang tinawanin doon kasunod kan desisyon kan kaso nin sarong Swiss-Italian national kung saan ipinag-orden ang deportasyon kay ni maski may court acquittal. Sa 5 pahinang desisyon kan Board of Commissioners, ipig-orden kan ahensya ang tulos na deportasyon ni Alfred Joseph Honegger, 67 anyos na nakuang undesirable alien dahil sa pagpaparibok sa operasyon nin sarong restaurant sa Cordova, Cebu City. Iyan ang detalyes kan pangalas 3 na bareta sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coke Studio. Itodo mo, bit mo. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Merendal na, merendal. Merenggo kayo, daga siguro. Uy, Happy Independence Day! Happy Independence Day! Henry Macedo, thank you, no baby. Trabayon ka noy. Oras nang I-text mo. The best mo. ito The best ito Pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo. Come on! Sarabay-sabay! Sarabay-sabay! Come on! Sarabay-sabay! Sarabay kita habang nagbimerindal. Come on! Sarabay-sabay! Hoy mga fans, mag-usog ka ang radyo. Alas 3 na nun na Kaginibuhan kita magoro erestoryahan mas magayon kon may merindalan mga samto sa pagkabuhay ng tao. programang pakonsuelo sa hapon may health tips sa sin mga tataramon oy dangogaan sa kuyang orasyon Hoy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni PM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rai Barajo DCGB. again Pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni PM Henry. Pinky on, mo again baby on, mo baby
Yo, damarianda, marianda, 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 marianda. Manay beauty. Manay beauty. Aray na hapon Manay beauty. Ay mga pasbagos Gayonon. Mas lalo na kinibuhan Sarong haldaw. Tamag Naguron na si Brownie, buda si Beauty. ngayon kong merendalan Dawan bago sa radyo ni Padeng Tito Ordinaryo. Magkabuhay Si Beauty, buda si Brownie. Konselo sa hap Paring Tito, maray na hapon. Ay healthy sa sinma Paring Tito Ordinaryo, gusto ko, okay ka? Tahan sa kuyang oras Maray na hapon, tabi Manay Beauty. On, oh baby, pinky on Aro ko yugon mo man kasi bagong unto. Bata ako, medyo gutom-gutom na talaga. Aro lang ginibo ko man sulan tabagang pili. Sulan tabagang pili, linigon ko kay Maray Kan sumalinigon nuno na ko Maray, pumakalad kad akong tubig mani. Henry Ibuntog ko ang sulinantang pili. Ali kay Manay Beauty. para Jodisi Un palang kalinantang piling ang dapat luway-luway. Ang gigibong palang kaan mani. Dapat iyam palan mani. Di mo paghabungal na buo. Di iubakan baga ang lilang tabago. Iubakan baga. May iubakan. Ang lilang tabagang pili. Di pinugtog mo sa mainit na tubig. So outer baga kang ubak. Nahali baga ito sa outer part, di ba? Di mo pag-shoot mani naggabos na sangimot mo, hamil-hamilon mo. Alas tres lalo na Ang teknik palan ka iyan, butatang talon mo na gabo sa ubak, kaunon mo, kaputan mo so, lagting, so laman bagamani, so pigtitilad. Mga samlo sa Aw ano ka, anta makakashot sa lunan ko. pagkonswelo Delikado. May risk. Ay, sus ko. Ramon oh Bata paborito, sabi ni Missy, yung ang kaunasan mo. pinky on Manay Beauty. Salamat tabi Manay Beauty sa linantang pili. BBM Henry pinky O linantang pili na mga siramon pag imil-himilon. Idot-dot mo mga tugang sapatis o kung bako man sa tawyo na may sibuya, siring man tabi, bigiris na kamatis, marayon talagang namit na paghimil-himilon. Pertihuno na pagkaong-kaonon, siraan mo kimaluto na talagang mapughayon, buda talagang may init pa, may harang-harang na dit pertihunon. Salamat unon tabi, ken Manay Beauty, ito nagpadara mga tugang kilanta na pili. Siring man tabi, igwa pa kibagas mani na talagang ibang kolor, buda baga tabi, sarong dakula oro na pinya, talagang mahamison nononon. Bata nagatod ka sa bago, di po sa DCGB, sarong man na babayi na beauty. Sarong maputi-puti na babayi, buda gwapong lalaki, talagang mailing mo talaga ang sayang beauty, talagang riparohon man talagang mistisa, asin talagang ipinaglihi sa mga tao na mga marayon na lahi. Nagsabig di sa DCGB, hanap-hanap si Henry, sabi kan sa walang technician, ngaya bossing, may nangarap nga sa imo digdi. Ano nga niya ako da, bata na mamahaw ako, duman sa lawasag bakal ako tabi, mga tugang kipamahon lamang sa McDo na spaghetti. Ikaw nga kinagdidigdi ngaya na babae na sarang magayon-gayon ngaya, kaya ngaya pinadagos ko nata, anyway magayonon man. Ay nga niya ako sarawayon ka, kung baka palan magayon na pagpadagoso niya. Ano, oy, mading kyan, mading Don, Solweta, mading Angeli, Marena, ay pareho pa lang kita. Ako tabi, madi, kinaong ko sa pili, pangudto. Ika palan, merindal. Merindal palan sa imo. Dapat ang merindal mo, pizza. So, pizza na minix klapasan andon ni, ano yan, ni Pading Beda. Dapat araw ka ng pama, pero ika palang pili pala ng, ay, ulit, araw ka ini. Di palang tabi, an madi, pagpaparalaog sa ngimot diritso na piling yan. Aliyon mo na so, outer layer ka na ubak, yung ihungiton mo. Pagsabay so titiladon. Kayang baga mani, mahal nasun mani. Mahal nasunon baga, mapasala ka ba nga mani, makasupsa. Salbata na, duro-diretso sa alunan mo na. Mahal nasunon baga yan. Ang problema na kasi, pagluwas mo, ito na matutuwa man eh. Ya? Pag iluwas mo, sa bagay ko, ililuwas man sana yan. Teka lang mag-adit, ililuwas man sana yan. Nya kung mahaloy, doon na baga bumuhay sa tulak mo. Mga imposible yun nga nagka-irisipan mo na. Yun nga nagka-irisipan mo na.
Ang apod kan ngaya kaunasan, ara mo man sa nang maal na siya na umukon mo. Kung medyo malas-malas ka, hospital ka ngunyan. Iyo talaga mani. Arok man talaga parang, at ayan baga, pag binuntog mo sa tubig na mainit, dapat yung pagparahalo yun. Aw ano ka, nyata masira mo sa dut-dutan ko. Pero the best tabi, manay beauty. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Ano na mahalon mo? Sulat din. Sulag ko. Dos, bata mapanas. Dahil, iluluwas mo man sana ito. Pero mapagalo na. Ha? Mapagalo na. Ito man tayo pag-asa na YouTube man sana. Oh, katakutom kaya. Kung bumalagbag, ano? Pero pagkauna mo, bako manamit gas. Bako ang namit kuan. Namit Alcampur. Ay, malala ito Ngunyan. Sa bagay ako nakadit kayan tabi amiga. Yan na rin na kusog ka santol. Oh, iyo. Ako nag-ano ng kapitan santolo. Kumusta? Alright, baka kunya na mapagalo. Natasod na. Bye-bye. Eddie, wow. Sarawayo. Malindog pa. Ito kaya, paminsan man ay konsiderit, malindo kon. Hello. Paano ko balantag? Ano? Bumalagbag mga pa rin sa Pili. Salbatan ang problema ito. Bata may naging merinda. Napag-urunan tago niya na apo. Bumalagbag baga. Salbatan ang problema ito. Ano sa'yo mo? Sarawayo ka na. Bye. Sabayan, nuwil na iniyo. Naramdaman ko lamang mani so naramdaman ko lamang so istorya kang sabi da kang hadi dumantabi Ate Marcia sa sarong kahadian. Sabi da kang hadi ansisay man ngaya na gusto mag-agom sa aki ko madigdi ngaya sa palasyo alagad magdara ngaya ki offer ngaya na prutas. Pero dapat ngaya ansisay man ngaya na madigdi dapat ngaya ipagbawal ang pag-ulok. Day dapat nga na mag-ulok. Tan mag-ulok ngaya ipapagadan ko. May tulong din mo naman maning lalaki na makusog ang buot. Ang daradara mani, primerong uminabot na dara, santol. Santol sa daradara. Santol. Susaro na uminabot, mga tugang, andara, grapes ang dandara kan uminabot na saro. Nalitso ikatulo. De, nag-abot pag una kang hadi, duwa sa na nag-abot na makusog ang buot. Duwa sa na nga niya. Iyo. Nga, sabi kang hadi mani, daki mag-ulok. Basta nga mag-ulok nga niya, ipapagadan ko. Diyo? Sabi kang kwan mani kang hadi. Iyan nga na daradara nindo na mga prutas. May kondisyon pa nga ako dyan. Dapat nga iyan makalaog sa lubot nindo. Sorry sa mga mamaw. Nagmamerindal. Joke lang po. Sorry po. Ng mga bata naging merindal si Mading dun sa Lueta. Matragi merindal. Diyo. Oy, Madi. Anong pangarap pala itong nagdiding babayi?
Permi ko nalingawan nga rin itong babayang ito na binakalang ko dyan sa imo na sa Baditiful Pasalubong Center. Ang harang nga ni kito, diyo, sabi mani kang sukan mani, sabi kan mga tao, ay rematin na ngaya, ang makakaagom ngaya. Pero ngaya pag di nga nakalaw ngayaan sa, dyan nga sa kwadindo, gagadonon man giraray ngaya kamo. Talaga ngaya sabi kan mga tao, grabe nga ining mahal na hadi na ini. Habo talaga nga ipaagom ngaya sa aki niya, na prinsesa, di man eh. Uminot man eh. Umenot mani so ano niya so may santol yun naman kaya itong santol na to di pa nakapuon rimati na sabi ka nga di ala di kaya gadano niyan pinagadan ka na di so may darang santol di yun na apo doon na so may darang grapes ngararak nga urog maon sa mga tao yo ngaya mabuhay iguana ngaya kimakakaagom ngaya sa uling sa prinsesa. Iyo, may makakaagom na nga sa prinsesa. Awano kaan mani, abang sulalaki na may dalarang grapes ang magibo ka ito, umabot ang suy katulo mani, uminabot suy katulo. Ang burupit-bit ka ni katulo mani, lang ka. Ang burupit-bit ka ni katulo, langka. May sarap ang bit-bita. Gusto niya tulugayon na prutas. So, diwang salit man, andara niya, ugob. Langka ang dara-dara, buda ugob. Diyo. Mahiling ang kan may burubit-bit man na ano yan, na grapes. Nagiulok siya. Nagiulog talaga siya. Sabi kang hadi, maray ginoy, ikay papagadanta ka. Natangay mal nadi, uminulo ka. Di ka kita magiulog Manuel na. Ang burbit-bit kan sunod sa ibo na late pati langka buda ugob. Awenda. Pangyayari sa mistorya, mga yun na po, din katultuling, bata ka naging merindal kita. Gadan man, hindi ka nakaagom sa prinsesa? Hindi ka nakaagom? Sabi kan mga tao, ay, sayang. Hindi ka. Bata siya na ko tanpigyan asahan na makaagom. Tag-grips man sa daramani, kayang-kaya ito. Aw ano kan man, Mil. Yao na so late, susaro, late nag-abot. Buribit-bit lang ka. Langka mo. Langka sa burubit. May sanay-sanay ko tama ni ugub pa, salbatada, o paano mo ito? Day kinakaaga mo sa prinsesa, puro gadan. Mga sarawayo niya ka mo, sabi kan, hadi, sarawayo niya ka mo. Day ngayon din na maagom ang aki ko. Pagayari sa maabaka. O tama suhula ni Madi. Sunaw dyan ngayon langka. Bataan langka ni dadara. Gari putot pa. Lalo ng dipisilo. So nagdigdi palan si Ate Vanji. Yan. Ate Vanji palan so nagdigdi. Uy, Madi, may daraga ba ito Madi si Ate Vanji? Gari bagaan, minaulok baga. Gari daragaon pa baga. Gari baga pag minaulok, gari so nagkakasigurong daragaon pa siya. Diba? Doon ako, garo daraga pa itang doon ako ka ito. Minaulok siya, gari nagkakasiguro siyang daragaon pa siya eh. Mga smile. Gari ba so? Smile, an everlasting smile. A smile can bring you near to me. Yeah. An sa tuyang halabaon nga so intro mong salbatana ka. Ano nga yung tataramon ta? Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon ta po nga na hapon, ngidam. Nangidam.
nangidam, mangingidam, future tense, panghinaharap, mangingidam, nangingidam, pangkasalukuyan, present tense, nangingidam. Ang word niya is, alam mo ba, tama ba ang term kayo? Root word din, lingaw ko na eh. Ngidam. What is ang ngidam? Ate Babes Arancilio, naka-experience ka na tabi kung paano mangidam? Kamutabi na nagdadangog ngunyan, ang tataramon nangit pangingidam. Ini pag nadadangog tabaga ni mani sa mga pangadjion mani, di ba? Excuse me po. Ano nadadangog tabaga ni sa mga tataramon na nangidam? O sa pangadji baga, ngaya, si Birhen Maria nangidam sa iyang aki, siya nangidam habang pasisiring duman sa sabsaban. Ang pangingidam aki aplikable mga tugang sabados. Di man tabi kinangingidam mga tugang na lalaki. Ang nangingidam tabi babayi asin bados. Ano ang English kang ang pangingidam? Ini aram ini kang kadaklan. Lalo sa mga yaon dyan sa barangay. Inda si Manay Beauty kung nangidam ini. Or pundungnya dyan. Puro pundungnya dyan nga ta. Babayong kung nga sa imo nga supili. Budak nga silang kaso. So, ano ni, supinya. Ang nangingidam tabi, mga tugang sabihon, so, nagle-labor. Tama man eh? Pasisiring ka sa due date mo sa imong pangangaki. Tama man eh? Nangingidam. Or, ano nga po kayo ito man eh? So, naghihilig ka baga sa pagkaong kiprutas. Ano nga po kayo ito? Iyan sa ang nga po kayo sa muya, naglilihi. Ang paghuna ko, ang pangidam, so madali ka na mag-aki, malabor ka. Ang pangidam palan, so naglilihi ka sa endo, sa kasigo, sa sorsogon, at talaga, bados, di ba? Ang bados, iyo ang nangingidam. Pero kay mani palan sa kasigo, sa Barcelona, ito sa imo mani, so bados pa sana. Nangingidam ka, nag-isip ka ngaya, nangingidam ka kisantol. Ang gusto pati nga kamados na kaunon, hilaw na santol. So neighbor mi ka ito, nangidam duman sa bulod ka ito, sa raday pa kami, ang gusto kan agum na kaunon, Manuel, ang gusto kan agum na kaunon, putot na, ano ini na mangga. Pero alam mo kung anong gusto niya na mangga? Ang gusto niya na mangga, hinabasa na mangga. Hinabas. Gustong ihulog ka na gumsag na ngamok nga bados nga ihulog ta kasagdan. Kaya ang ginibukan ko, kang ano ini, kung totoo yan ng mga li naan. Kaya ang ginibukan sukan, kan so itong sukan, kinuntak na mo na sa tagsalikan mangga ngaya tiya, yan nga tabing bangi ngaya, madyan niya kami na agumuya sa mamangga mo, makaukuha ngaya akong putot na mangga ta. Ang gusto niya nga, hinabasa na mangga. Baka nga buhian mo so aya mo, baka nga bukan mo ngaya, lastik o gapon mo ako ngaya iyan. Iya manangga, pagkabangi manangga, nagdaman sinda sa aram ka na mamangga, kay ba niya sa agom niya, nagpudo sinda kiputot na mangga. Tang gusto niya, hinabasan na putot na mangga. Ako da ka ito, sabi kang inaakukan, ako da man ni nangingidam, ano yan, pigbabados niya. Ang gusto niya ng pagkaunon man ni mangga, hinog na mangga, o hilaw na mangga, so, masira mo na ang pagnamit niya. Pero bako man suwi na basa na mga ansugo sa ama ko. So ikaduwa kong tugang,
ang piglihan da kang ina ko, istorya sa mo niya. Gari balik gang mani, balik gang eh. Balik gang. So ikatulo kong mingtugang, di ko lingaw kung ano sa pigli. Basta igwada kayan mananggad, nan mga bados daan naglilihi. Okay, now. Balik po kita mga tugang sa pangingidam. Ito. To be born in a certain way due to something your mother saw or eat while she was pregnant, iyo mananggad mani. Iyo mananggad. So pigkakaon mong kaonon, habang so gusto mong kaonon, habang bados. Pero naman sa muya sa kasursugon sa Kastila, nga pud kaan lihi ang naglilihi. Ang pangingidam sa mo, naglilabor. Naglilabor. So madali nang magluwas ang aki, itong nangingidam. Di ba? Pero palan, according mga tugang to our research, ito so gustong pagpapara kaonon kang bados. To look for something during pregnancy so that your child will be born with a characteristics of what you see or eat. Kaya pala na ako man, sweet na sweet ako sa mga sa mga kwa. Diba? Ika nga ya, natang ya talo ka ng kolor kan aki mo. Pinagli nga ya ako ngayon. Pinagli nga yan sa duguan. Diba? Iyo mananggad ano. Ang gustong sabihin tabi, palan. So gustong kaunon kang bados, habang siya, kan babayi, habang siya may ipig babados. Pangidam naglihi labor maaki o yung ani pala balik ito sa iyo pala sa mo yarog kayan pag ma-labor ka ang apod nangingidam na ngayon maaki na pero pala sa na-research ta ang nangingidam mga tugang so maggusto mong kaunon habang ika may pigbabados kaya pala so utong so kaklasiko kang college kami ay so kaklasiko kang sa graduate school, kayto sa Bicol University. May kaklase ko sa graduate school kayto. Military siya mani, Philippine Army sa kampo. Sa kwan, may subject kami kayto na dynamics of governance, something gararo ka. Ang pag-alas 6 mani, dapat pauli na siya. Tatanga niya kumita mauli ka na, hanggang pagka 6:30 ang klase ta. Paaram sa maestro mi, professor mi, nata nga nangidam nga so agum ko, nata nga ita mauli ka. Dapat nga po sir, pag alas 6 nga nasa harong nako, nata nga uni nga pong talinga, gustong para peripisiong kan agum ko. Iba man ang gusto kan agum niya. Ang talinga niya daa, pigpa para peripisi kan agum niya. Tanauli at naugmahon daa. Olingan mo Iya baga, di parang pagsabot mo ni Manay Merly. Ay, si Manay Merly, araw ka ng text niya. Ang ngidam nga niya, conceive. Conceive. Yan. Thank you man, thank you Ang labor, hababaan, sarabayan man ini man hababaan sweldo mana, ni mana, tama si Ate Angie na Morcoso. Sabi ni Madam Angie Morcoso, lahi ki mga matatali ni Manny. Sara ano ini magkaparando kong pati ini sara Dr. Faye. Conceive ngaya tabi. Conceive napagbados concept si Virgin Mary baga conceive ngaya without sin. Uyog, di ba? Conceive. Good afternoon tabi. Madam Ange. Blessed Mary was conceived without original sin. Sabi ni Manay Merly Caceres. O yun man, si Noel nga, ang pagsabot ni Noel, naglilihi man. Diba? Ang ngida. Iba-iba talagang lugar man eh. Iba-iba talagang lugar, ang interpretasyon kan nangingidam. Diba? Na.
Nata man si Virgen Maria nangidam pasiring sa yun ang salamat pala sa magsabot ko. Iba man pala talaga. Manayhil masagin na to sunta ka. Magdangog ka manayhil masaaga tabing alas 10:30. Ta sabi ni Father Momo, itawara man niya si Mar, ika nga dyan magtuko sa programa may na boses kan kapalibutan. Nyata nagtarampadi, alam magsayom ako kahit ano. Suminabi sa kuya, padi, di ako pwede magsayom ha. Sabi ni Father Momo, ano nga kung tukawan mo na sa aga, ako ngayon baya Zoom nga niya kitang dua. O di nga niya ko, upo padre. Ano nga, nasasabutan mo? Nga ko, upo, nasasabutan ko po. O. Diba? O, sa aga, magdangog katabi manayil mata si Father Momoy, magprograma kaming dua. 10:30? Anong 10:30 man eh? 10:30? To 11 or 10 to 11? 10. Oy, Richard, anong oras pag Sabado si daling mo na akong in charge kang programming day ko tuong 10 o'clock ano? 10 to 11. Ah? 9 to pasira ba rin ng dua? Ano? ano? Ota so ako Bicol baga 8:30 to 9:30. 9:30 to 11. Yan, okay. 9:30 to 11 si Father Momoy. Okay? Now, okay? Parangarak nga ka na ko rin manahil mang sagin. Yung masiring nga sabsaban niya, nangingidam, latos manahil uluki sana ako, magurang ka, ulukan mo sana ako. Saya baga sa kanta, sabi, ining sakit ko, mamatian mo man. Ang hapot, ano ang relevant tanata naglihi ang bados? Aputon mo daw ang mga paramati mo if ma-explain. Iyate, yun ang pigkukang kuta. Ano ang, kamong nagdadangog ngunyan na mga babayi? Totoo man ang gad na, pagbados ka may gusto kang kaunon. Tasuin na ako, nag-istorya sa kuya, amo niya. Kang pigbabados ako, ang gusto niya na pagpara kaunon, mangga. Mangga. Hilaw, maski anong klaseng mangga, basta hilaw na mangga, masiramon daa ang pagnamit niya. Oh. Inda kung ano mananggad ang koneksyon ka ang tao. Siguro, pag nagbabados ang tao, nag-iibabaga mani ang garo, ano po kaya? So, sa tulak mo, nagiba ang, nalingawan ko sa tamang term, nagiba ang dalagang kang laog kang tulak mo. Diba? Kaya baka may gusto mga tugang na pagparakaunon. Diba? Oh, hello, good afternoon. Mata, pinatula ko. Hotline ninda. Ano po? Hello, sir. Yes, sir. Good afternoon. Maray na po tabi, sir. Andre. Yes, maray na hapon po. Nasa program ka? Iya po, nagpo-programa po ako ngunyan. Under ka nga ni. May magkonsilong istorya digdi sa muya Nislag. Sain? Sa Nislag. Ano nangyari? Ikaw na digdi na lubukan mga taga-gira. Taga? Taga-gira. So mga disconnection team kanapik. Sisang di-disconnection, sisang i-disconnect? Siyempre siya made mo. So taga-Nislag. Okay. Okay. Padyanong ko si Kwan tabi, padyanong ko si Renz, ipamonitor ko tabi kay Renz Luna. Tayo ko magayon na ng istorya. Ano Ikaw kay Minasmad? Hindi nagpakaluwas? Ano? Linuwasan ko Minasmad, dahil pa nakali digdi hanggang sa ngunyan. Nga maray ang gibu. Latos ang Paano pa dero? Piputulan ka kuryente. Yaw na ko sa daraga. Okay. May naglawag na tulong persona. Ang sabi, ma-reading ka na. Mariding. Okay. Oo. Hindi, pinalawag ka na kimi niya. Sabi ko, ang gate ka na may mga 25 meters. Salong away from sa Harume. Di pinalawag ka na kimi. Tanga, ma-reading. Biglang nag-decrum. Pinutol pa ta. Pinutol mo lang. Natamayo ka. Naguli ako pa. Padahil naguli ako. Piga nga lang ko siya po. Pero natuloy ko na silisli. Okay?
May promissory note ako dyan. Tapos sabi ko, may expropriation proceeding kami sa Dagami na dinalaganan kan transco. Oh. So may promissory note ako na ongoing kaso may expropriation sa Dagami. Amo. Pinakwal, tulong beses na, nag-arali na ng disconnection team. Kahiling ko ito, Pangyayari. ayaw kami nakinkwal. Awan niya, ko kami, sila sa atin na ma-reading nga, patapos pinautulan. Baka migo, ma-reading kang linya na puputulon. Pakuman, pinautulan ko sa may kontador ko. I-forward ko sa imo so number ni Renz Tabi. Mag-urong ka bang duwa para ma-follow up ni Renz? Ayaw ta, promerong story ni Lady. Sige. Forward ko sa imo so number ni Renz. Okay? Ayaw ta, dahil ko pinali sa mga sayasira, DJ. Salbatan na. Pagyari. O, bala ka na. Ingat ha. O, lalo. Relax lang pa de. Relax lang ha. Hindi. May panalansi kaya pa de. May panalansi. Ako kalaro ka. Iyo. Apudan mo sa Renz. Forward ko sa imo so number ha. Iyo. Sige. Okay. Yan Amo tabi. Uyugon. Masitong padiyong ko pala na. Ano po sa kuya padi. Actually, di ko siya midbay. May lang ha. Makonsuelo man talaga ang buhay. Mahiwaga talaga ang buhay ng tao. Ano? Ha? Mahiwaga talaga ang buhay ng tao. Mga tugang pag-arog ka ng sitwasyon. Uyugon mo na nagdumanta ma-reading. Tapos pag-reading niya, baka nasiko sa kuryente. Ha? Baka, nag-reading man di ba? Baka pag-reading, biglang nasiko. Ano ba nga, gano'ng nga sa po, putulong taas nang ipadi? Narog at lugod na dahil lugod pipa. Bako lugod na. Pinilabas ang kiminas ba? Di nakaluwas. Igwa nga ni nangingidam na piga pasakat sa nyug anagom na lalaki huba. Grabe naman kung grabe naman na aguman. Kung araw ka ng agum ko na pasakaton mo ko sa nyug di akong huba ko, tapos nagatangad siya. Di siya butan sa kuya kisarong dulom. Di wow. Ano na? May nangingidam na ng gusto ka nagom, sumakat sa nyog, tapos pagsakat sa nyog, huba sula agom niyang lalaki, habang pasakat sa nyog. Ano man na kaugmahan mo kaan? Siguro, ulo kong gayon siya, di. Natapos unta ng istoryatang inita. Alabaw ng ururonta. Kuya, ano daw po ang lihian kibados na may, kaya na mga may COVID? Correct. Kung ano ang tig-agad kan aki sa sinapupunan, dapat itao. Ako tabihin, kang naglihi ako, ang gusto ko kakanon, sampalok. I see. May kataning kamihen, so ilaw man na mangga. Totoo man ang gad, ang pandok niya, pirming maalsumon. Pandok na kang hinaki, ipinagli sa mangga, na hilaw, ang panog na pero yung maalsom, latusunta ka dyan na. Ito, totoo tabi yan. Kan ako nagbabados kan duwa kong aki, iyo talaga. May paboritohon talaga kong kaunon. Pagday si agom ka ito nakakabakal, grabe talaga ang dagit ko sa agom ko. Iyo mananggad. Ano? Ang present tense nga ang present tense nga kang mangingidam, mangangaki, ay matalion man iniyo, mangangaki da. Okay, o bueno, ito. May nadangog ako dati na lecture kay pastor. Ang sabi niya, pag naglilihi da, ibig sabihon, so baby da mismo ang nasa tulak, ang may gusto kan piglilihi kang ina. Ito da ang first na teaching kang mother sa aki na dapat pag may gusto, dahi gabos ipagtao para dahi may spoil ang aki. Pagluwas sa tulak. Ang problema, tadai mi man control ang gigusto na kaunod. Iyo man ang ganano. O anyway, basta mga tugang, iyo natabi yan. Sa pagbabalik,
Ang mahiwagang tanog, mga tugang, ang satuyang presyo, ang regalo ta, 100 pesos. Asin po ang mga samno sa pagkabuhay ng tao. Dapat may request digdi tungkol sa orasyon. Pwede nga tabi pakiorasyonan mo ang mga mister na makinibliton. Ay, di ka mo kaya. Ito yan ang mga bagay na. Gari, di ba? Normal man talaga ang sa tuya. Bilang tao, nangyari man talaga. Parte hanggang sa tuyang, tama yan sa ano sabi kan psychology. Ang needs, di ba? Basic needs ng tao. Tama. Basic needs yan. Alam ko sa turo sa mga sa muya ka ito. Alas 3:41 ang oras. An oras hatod sa Indokang San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Best Cafe 8-in-1. Coffee with herbal mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1. Coffee with herbal mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Spaghetti tayo, El Real ang pasta ko, El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of the scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa new Milo Twin Pack Promo. Yung Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every Twin Pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng new Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. For DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Magkaburunyo, magkasararo, magtabang sa kapwa,
an mangot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation. Technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus. In Barangay Peña Francia Daraga Albay. With providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Pag ang kababaehan, iwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Kondi Congressman Fernando Dini Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabanos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Gilugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Dini Cabredo. Nido Jr. para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Naibili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan.
Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Si Manon may kasalan kay ni. Wala na kita ki oras kan mahiwagang tanog o ni nakutan. Saga na lang ini. Oh, unang tanog takuta saga. O ne po. Igo kita. O ne ita. Tawago nindo. Igo kayo ni sa harong sa mga angklo ko sa indo. Igo kayo ni sa mga harong. Unang tanog o. Kaling alas 4 na. O saga na, ang ibunta sa aga, ibugtak ta sa katahawan ang mahiwagang tanog. Ito. Yan. Ulit. Oh, duwa yan na mahiwagang tanog. Okay, alang susaro. Gaya medyo mas kuhan ito. Ang saro. Lingaw ko na nga kung ano ito. Ibo, o sige. Ay. Madali unang oras man. Adi? Alas di man ako pwede mang programang sarong oras may ka mga boda ng oras. Mapagalon man kakataram. Di paano kayo ni? Para po mga tugang ngayon sa paborito ang tatabi man ni. One friend ang ating one friend. Excuse me po. One friend ang sa tuya bagang ano yan. Closing song, di ba? Yeah. Sino nagkanta ka na one friend? Si Dan Seals. Yan. Okay, o bueno. Alas 4 na po saga na lang. Naman ta. Paano kay? Ay, saga palang Sabado. Tamang-tama. O, saga lugod na Sabado. Ibilot ang oras ta sa pagtaw sa Eduki Premium na 100 pesos. Sagang Sabado baga, may 3 to 4 kita. Iwa kitang alas 3, mga tugang saga. Sweets kang bumbilya na pigbubotong. Sala. Ay. Sala. Bako ito sweets kang bumbilya na pigbubotong. Nata, may sweets na pig-osol. Mga tugang, salamat po sa nung pagantabay. Ay, sorry po sa mga nakatutok sa Facebook. Dako lang nag-comment tabi sa Facebook, Arben. Ako lang nag-comment may mga greetings, ano? Pasensya na po ka mo. Taday ko nababasa. Ay, good afternoon pa lang kay... pamibid ko sa emo ni Arben. Bala ko siyang gusto sa inyong dua. Ang ngaran si... Angelica Giriba Molyasgo. Ano, Arben? Pamibid ko sa imo ni Arben. Si Angelica Giriba Molyasgo. Naging Miss Pinangat ini, Miss Kamalig. Di ko lang aram kung anong taon siya nang gana o kung anong taon siya naging Miss. Kung siya, basta naging beauty siya, beauty tight list. Sa Miss Pinangat. Tagaro luminubo siya kay kay Lola Erlina Marquez. Luminubo siya kay Lola Erlina Marquez kaya garap halos pareho ang beauty ninyang dua. Sululan niya. Pareho sinda ang tabi. Kaya ning sayang makuapo na si Angelica Giriba Molyasgo. Beauty babae. Taga dyan sa Kamali. Ano ni? Okay na kita ni. Kung ni Arben, second year sa Bicol University College of Arts and Letters. Broadcasting siya. Pag nakagraduate, pa-applyon tarig sa DCGV. Ano na pirmi ka mong mag-ilingan? Maraot. Sabi ni Angelica, maraot niya siya sa imong mga style. Okay, good afternoon tabi sa mga taga-Kamaligal. Bye. I always thought You were the best. I guess I always will.
I always felt that we were blessed, and I feel that we still. Sometimes we took the hard road, But I always saw it through. If I had only The one friend left, I wanted to be you. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. I love you all. our side. Sometimes it wasn't fair. Oh, pinky, oh, mo baby, pinky.